8 Inulit ko 0 9 5 1 4 8 2 2 1 2 8 Yung Facebook ko is Arnold Duco Arnold Duco po ang Facebook ko Usa pang gouty arthritis na kukuha nga po natin sa pag-build up ng uric acid, Sir Arnold. Ano? Pero hindi nga po lahat ng gouty arthritis ay may mga sintomas o may mga ipinapakita o ipinaparamdam sa pasyente tulad na lamang sa stage 1. So, paano natin, Sir Arnold, malalaman na may gouty arthritis na pala tayo kung wala pa yung uh, swollen o pamamaga? Actually, Ella, no? pag mga stage 1 pa lang o nag-uumpisa pa lang, wala mm -hmm. ka pa masyadong mararamdaman yan kasi there's there's still an intact sa mga bones natin and joints. So, wala pang deteriorate, ano, uh, hindi pa nagdeteriorate yung ating bones mm -hmm. at wala pang tinatawag na catabolism. Catabolism is the process of uh, of uh, destructions of the bones inside the body. So, tulad ng osteoporosis, yan mm -hmm. yung catabolism. So, wala pang nangyayari. So, pero mataas na yung uric acid mo. Umabot na 'yan ng mga 70 plus. Mataas na. So mm -hmm. hindi pa 'yan pansin, wala pang nararamdaman. Pero sa tagal ng panahon ng buwan unti-unti nang mapupudpud yung bones natin, yung mga joints natin, yung filament doon. So once na mapupudpud na, dito na mag-start yung mga pain na mararamdaman mm -hmm. natin na kahit konting hipo lang, sobrang sakit talaga. Okay. Sobrang sakit, even sa electric fan lang, masakit na kahit mamaga. Kahit mahanginan lang, yes. or madampian lang ng tela. Yes, namamaga yan, nagkaroon ed edematous, no namumula hindi ka makakalakad sa sobrang sakit no mm -hmm. so ano ba ang ibang cause pa na acid na dapat nating uh, iwasan. iwasan no uh, Napakarami pong asido ang uh, ating uh, iwasan tulad ng citric acid so ano ba yung mga citric acid yung tulad ng mga kalamansi, no may mm -hmm. iwasan natin kasi pumapasok yan sa katawan natin then yung sobrang ano sobrang exercise no sobra sobrang we have we, we need to to exercise pero wag yung mas sobrang sobra talaga na ilang oras ka nag-exercise kasi the body produces lactic acid and citric acid. So kaya napapansin niyo bakit masakit ang mga joints, yung masakit ang mga muscles niyo mm. because the overproduction of the lactic acid and the citric acid inside the body. So bakit kayo sinisikmura? overproduction of hydrochloric inside the body. So, kailangan po, pag meron tayong sakit na gouty arthritis, iwasan natin kilawin, no? paksiw, sinigang. Mm -hmm. So, containing a lot of acid dyan. Soft drinks, containing of carbonic acid and phosphoric acid. Coffee, so, milk tea, uh, kailangan rin ba iwasan yan, coffee, Sir Arnold? coffee, pwede naman ng coffee kasi ang coffee is contains antioxidant and uh -oh. it helps to boost the immune system see uh, uh, to boost our testosterone production sa katawan natin coffee it helps mm -hmm. i think it, it helps 30% to increase ang gatas iwasan talaga kasi mm -hmm. ang gatas um No, no, no. Pwede ang gatas. Pwede. Kasi ang gatas sa ano, bawal yan sa merong gastro sa reflux disease, no? So, ang iwas-iwasan natin talaga, sa so, dito na tayo ngayon sa mga iiwasan at management na gagawin natin para makarecover ang pasyente. So, unang gagawin natin is ayusin natin ang kidney. The number one problem, lang kung bakit tayo nakakagawin arthritis, the kidney. So once the kidney, magkaroon na ng partial damage, hindi na natin napapansin niya, 'no? Eh. Mm -hmm. Wala tayong nakikita diyan pag ipa mo, normal naman ang uric. Uh, normal naman yung ano mo, yung Urinalysis. creatinine. Uh, yung creatinine mo, wala namang protina, pero mahirapan na siyang ilabas ang uric acid. Dahil mm -hmm. sa uh, dami ng acid sa katawan natin and salt na babawasan, nahihirapan na po ang kidney. So pag nahihirapan ang kidney dahil mahilig ka sa mga maaalat, matatami mm -hmm. sa pagkain, nagwi weekend na yung kidney so mapapakatulong ba sir Arnold kung mag iinom tayo ng maraming tubig to wash out the uric acid. Yes. Yan ang management na gagawin natin in the natural way or process of natural way. So, nabanggit ko na ito pa isa pa, iwasan natin ang mga na pagkain na may nitrates like yung mga mga dilata, yung mga corn beef containing mm -hmm. sa latob, sodium nitrate yan and sodium nitrate. So, hindi yan maganda. So, ang management na gagawin natin ay ayusin po muna natin ang kidney. No? pa, palalakasan natin ang kidney. So ano pang gagawin? Lahat po ng mga bagay na nakakasira sa si kidney ay wag na nating i-take, no? Mm -hmm. Like for example, maalat na pagkain, no? Mga chichirya, mga noodles, mga dilata na pagkain, bagoong, daing, tuyo. Iwasan po natin 'yan para ma-wash out po 'yung mga sodium salt o yung mga kinakain natin araw-araw. So, pag na, nagawa natin ito, danda na itong maglilinis ang katawan. So, once my recommendation, one mm -hmm. of the best is fasting. Kahit one day lang. no? Okay. Once a week Mag lang na fasting. Paano yan, Sir Arnold? Ibig sabihin hindi ka kakain ng mga ilang oras kapag nag-fast ka? ito i-wash out natin muna yung yung dumi ng ng katawan natin no uh -oh. parang nag magkailangan mag magdetoxify so pagkagising mo sa umaga inom ka ng tubig mm -mm. pwede ka mag coffee but wag ka muna mag sugar pero kung hindi mo kaya na hindi mag sugar pwede ka mag sugar just to use a uh, ano uh, ano mascarpone sugar mm -hmm. or itong uh, sugar ng coconut kasi according to the research no sa bagong pananaliksik sugar contains fructose alam naman natin na ang ang sugar cont uh, sugar is sucrose mm -hmm. sucrose have two molecular substances. no? Ang isa glucose, ang isa proctose. The, the end product of fructose once sa process ng katawan natin, it will become uric acid. So kung mahilig ka sa matatamis, dadami po ang uric acid sa katawan mo. Mm -hmm. So fasting ka, nag-coffee ka. So okay, pwede ka magsalabat, pwede ka mag-tea, mm -hmm. pero kung pwede lang, huwag kang mag-sugar no? Hanggang hapon puro ka lang tubig tubig so mid, ano ka relax relax lang para may wash out mo. So sa gabi, pwede ka nang kumain. So parang intermittent pero one day lang. i one day lang. Iwa-wash out lang natin 'yon. Tomorrow, pwede ka nang kumain pero low salt diet ka. Mm. So ang kakainin mo mababa lang sa asin or or kung kung pwede nga lang Uh, huwag ka muna mag-asin. No? Oh, oh. Sa isang araw lang yan, isang araw lang man. Pero baka manghina ka, so you need uh, asin. Pero marami pa namang asin sa katawan niya para may wash out mm -hmm. natin. So, isunod sunod mong gagawin na low-salt diet ka everyday. So, after next week naman, after one week, mag ka naman yan. Magugulat po kayo sa ginagawa niyo itong procedure magugulat kayo for the first day of using this, yung ihi nyo ipunin nyo sa arenola na kulay blue. Mm -mm, Anong mangyayari? Makita mo ang daming buhangin na puti. Oh. That's, the real. That's real na, na talagang nangyayari. Maglalabasan po yan ang mga napakadaming powdered Parang calcium mm -mm. I think that's calcium citrate Calcium nitrate Mga ganun yun Kasi ang calcium na naman Ang pwedeng makita ng mata Ang sodium citrate Sodium nitrate And sodium chloride Hindi yan makita ng mata magmi yan sa liquid So, mm -hmm. may, hindi mo, imagine mo, sa calcium compound pa lang, napakadami ka na makita, parang mga buhangin na maglalabasan mm -hmm. sa katawan mo. So, yun po ang nakakasira ng kidney. That's why, pag nasira po ang kidney natin, nagwiwik na ang kidney natin, nahirapan na siyang ilabas yung uric acid, yung mga acid sa katawan. So, ingatan po natin na iwasan po natin na mag-take ng mga acidic substances. Hindi po totoo yan na pag may gout or arthritis ka, kakain ka ng mga suka, mga, mga ano yung tawag dito um apple cider vinegar. vinegar that's still an acid kung yes apple cider vinegar is a very healthy kasi may apple yan eh mm -mm. Uh, may substance ng apple may mga pectin may potassium may phosphorus kumain ka na lang ng mansanas that's ng puro yung purong mansanas mm -mm. hindi yung apple apple cider that's business ano lang yan business uh, proposal lang yan na, pag ka ng, ng apple cider, gagaling yung gout arthritis. It's not real, no? It's not real. Dahil asido rin yan, no? That's a glacial acetic acid. Anong so, connection naman ng gouty arthritis sa diabetes, Doc? Meron ay mm. Sir Arnold, meron nga ba sa ating pagbabalik ano, pag-uusapan po natin 'yan maya-maya pagkatapos rin lamang po ng ilang paalala. number 1.